Ay, nakagala ako. Yan, daming isda. Okay, we are now here at the dairy farm. Lake. Isn't it beautiful here? Okay. Yan, nandito mga kasama ko. Busy. Hi, Ruby. Are you enjoying yourself? Yes. Yan. Sis, ano ba inaano mo dyan? Kinukuhanan mo. Yung isda. Yan siya. Ayan. Hanggang doon. It's awesome place. Huh? Here you go. The lake. Hey, mommy. Nice. Nice. I love this place. Love it. Puntahan natin sila para medyo mahaba-haba yung ano ko. Yes, he was designed. Yeah, he was a construction site. Okay. Yeah. Wow. Yan, nakaupo sila doon. Naku, malapang na. Gutom yan. Ganyan eh, kaya ano eh, iinom ng mga gamot yan eh, kaya yan. Hello ladies! Break time na ba? Wow, I like your place there. Nice, beautiful. Yan. Thank you very much, Ate Ara, sa... Thank you sa sandwich. Right. So, galing kami kanina sa lake. Doon kami galing. Yan sila, mga kasama ko. Ang ganda lang dito sa Singapore kasi sa forest at talaga. Marami talagang mga puno. Kaya hindi maanong maglakad. Kaya sinabihang the Garden City ang Singapore dahil kahit maliit lang yung country, maano talaga silang magtanim. I mean, yan, yung lakaran natin, yung forest. Ang ganda. Okay. And usual, eto, sa Sunday na pag-usapan na namin na next week, ang pupuntahan naman namin is East Park, sa tabing dagat naman tayo. Kasi right now, dito tayo sa... Andun sila, nauna na. Yan. Yan sila. Okay. Alright guys, this is it. Have a nice weekend and happy Sunday to everyone. Stream. Oh, nandito kami sa may ano ngayon. Tignan mo yung makopa nila, oh. Yan, nakikita niyo yung makopa. Ayun. Galing. Yan din. Yan. Yan. Wala yung kamyas. Ayan naman. Ano siya? O yan. O, diba? Ang galing.
sitaw. Yan. Kaya nga, sa likod nyo. Yan, oh, may ano, okra. Wala pa siyang bunga. Pero may mga bulaklak na siya. May ampalaya rin, oh. Ampalaya, wow. Baka may Pilipina dito kasi ang dami niyang ano, mga ano. Oh. Yan, langka. Oh, langka yan, no. Yan. Oh, ang ginagawa mo. Oh, yan, picture tayo dyan. Ito yung tinatanong nila kung saan pupunta to. Bukit Tima na nga yan. Namin kasi ang lakas ng agit. Ay pupunta kami dun sa Nako, itong sipaw kasi ginusto niya binili tong puti na to. Kasi maganda siya pang ano. Pang bestida raw. Okay, ngayon naman, we are heading to go to the doon to the right pa raw. Tapos wag kang mag-shortcut. Doon right, oh, tapos pa ganun tayo. Nakita ko may umaakyat kanina doon. So right now, we're going to the old railway station. Matagal na siyang hindi nagagamit, 4 years na. Pero maganda lang siyang puntahan. So right now, we are here at Maison Market. Yan. Ang sarap ng roti plata nila dito. Dito may roti plata dyan. Ang sarap nila. Starbucks daw sa ano. May roti plata ba sa Starbucks, Bara? Ikaw talaga. Ha? Roti prak. May roti plata raw sa ano. Mahigit kayo kasi ako nakakatikim ng roti bata. Diyan, up ahead yung roti plata. Ang sarap ng roti plata nila dyan. Okay, we're going to sa ano. Ito na yung ano, railway station. Yan siya. Puntahan natin kasi gusto nilang mag-picture doon. Yan. Marami pumupunta dito para lang mag-picture taking kasi ito, 4 years na siyang hindi nagagamit. So, pwede tayo. Yan. Yan. Maraming mga naglalakad. Yan. Oy, distancing, may pulis. Yan siya. Yan, oh. Yan. O, diba? Ang ganda. Yan. Okay, we are here. Picture muna tayo. Ito na yung picture, sis. Wag kayo